So shoutout nga pala kila boss. Pangalan niyo pala boss? Joshua. Boss Joshua, tsaka kila ano. Pangalan niyo boss? Eldritch po, Eldritch. Boss Eldrick. Kayo sir? Joshua. Joshua din. Ayun. Shoutout. Tagasan kayo sir? Tagasan kayo? Malasigi po. At ang malayo ah. Ayan, taga-Laninas ako eh. Ayan. Shoutout. Ito yung entry nila. Wild card. Lupit. Pinakamababa na nakita ko. Maliban dito. Guys, so kasama natin si Boss. Pangalan mo boss? Jeff po, Jeff. Boss Jeff. Taga-Laminos din. Ito yung entry nila. Shoutout na lang yung Team G. Shoutout sa ano, Team G. Oh, Team G. Team G ng Alaminos. Hey, what's up? Shout out! Sir, mga magkano na parang nagastos nyo dito? Nasa ko na yan. Nagastos na nga? Mga nasa, ano na, kulang-kulang 300. Walang 300. Grabe, ang laki na. Yan guys, kasama natin si Sir, pangalan niyo ba sir? Lexley po. Sir Lexley. Lexley. Siya yung mayari nito guys. Yan. Sir, magkano yung ano, nagastos niya na dito? Actually hindi sa akin yan eh, sa tropa ko lang. Matagal na yan, nasa 1M na siguro ang gastos dyan. 1M guys. Pag ninakaw niya to, may 1M na kayo. Grabe, lupit oh. Yan, taga-Alaminos din pala guys. Shoutout Alaminos. sa Alaminos. Yan. Shoutout pala kay ano, Sir Jefferson, sa kanya yan. Ayun. Wala kayong bang papashoutout sir? Ano? Sila? Shoutout. Shoutout ka na. Shoutout sa mga kaubos dito. Shoutout sa mga kapuso. Tapos, di karamihan na ano, nanonood sa vlog ko. Taga-Alaminos. O, taga-Alaminos din ako eh. Saan ka sa Laminos, boss? Magsaysay. Taga-Sabangan kayo lahat. Eh. Shoutout sa mga taga-Sabangan. Ayan o. Shoutout sa kasama naming naiwan. Yan o. Iyak ka na ngayon. Ayan, thank you. Lupit. yung pinakamalapit na nakita ko sa ano, Xfinity. Bali, nanalo na kayo sa bayan, sir? Sa San Jacinto po. Doon kayo sumali? Wait, sir, pwedeng tanongin mga magkano na yung ano, nagastos niya dito? Budget meal lang yan, sir. Budget bill lang? Puro scrap line. Oh? Ano dyan? Siguro ang gastos ko dyan, yung gulong lang, tsaka yung muffler na mumurahin. Oh, Puro scrap lang yan, sir. Halos ilaw-ilaw lang siguro yung mga binibili. Pero yung mga halos lahat ng kinabig yan. Handmade lahat yan. handmade, sir. Anong category nito, sir eh? Modified, sir. Ano ba? Modified. Ay, modified. Ay, oo, tama. Modified, grabe. Bali dalawa yan, sir. Yung owner din sa labas. Natin. Ayun. Shoutout kila, sir. Mga ano, sir, no? Wala pa namang mga half billion. Ay, wala, sir. Wala. Budget meal lang, sir. Budget meal lang. Grabe. Yung ano. Pagka walang gagawin sa pwesto, yan. Pero gumagawa talaga kayo ng mga motor, sir. Opo, sir. Nag-modify kayo. Nag-build din ako kasi siyempre busy din sa ano kaya hindi ako gano'ng tumatanggap ng ano. Wow. Mahirap din, sir, no? Mahirap din. Mahirap Ano, din. stress din yan. Oo. Stress din mag-build. Lalo pagka hindi sa'yo, manatagalan ka lang. Oo, sir. Yung mga ganito, sir, wala na, hindi na pwedeng i-rehistro, no? Pwede pa? Hindi ko pa sinubok, sir. Ay, hindi pa. Hindi ko pa sinubok. Pero hindi na rin siguro. Wala na rin yan. Pero anong ba nito, sir? Anong motor talaga to? Neosol 115. Miosol to, sir? Neosol. Miosol, guys, so hindi. Parang layo. Model, oh. Parang layo kung titignan mo. Lupit, lupit. Yan o. Lupit. Sir, sa inyo ba to, sir? Opo. Yan o. Sir, ano pong pangalan nyo? Dan Arcelus Marasigan. Yun. Sir, kasi ang
lapit ng sasakyan nyo. Tatanungin lang kita, what do you do for a living? Tambay lang po ako. Palamanin lang po. Thank you. May papashoutout ka ba, sir? Shoutout kay papa ko at kay mama ko. Supportive sila. Yun. Thank you, sir. Thank you. Thank you po. Lapit ng sasakyan ni sir, oh.